Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko!
Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
sake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan na Happy Friday! Happy Friday sa iyo na talaga nga namang nanghihingi ng dilig pero ang binigay dilig ng ulan. Ang gusto nating dilig ay talaga nga naman sa love life pero ang binigay sa atin baha, 'di ba? Traffic at talaga nga namang maling daan. Ay nako, Diyos ko po. Mahal. Kasama mo ngayong Friday evening. Walang iba kundi ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino na talaga nga namang sinubok. Ang hirap ng pagpasok ko ngayong araw. Sinubok ng kapalaran. At talaga nga namang sinubok ng ulan, pati na rin ng baha. Oo. Akala ko sa maling tao lang ako mahihirapan, pati rin pala sa pagpasok sa office ngayong araw. Shoutout natin, nakikisimpatya po ako sa mga natatraffic ngayon. Sa mga nauulanan, sa mga nahihirapan umuwi, sa mga nahihirapan sa relasyon na kung saan sila na lang ang nagtataguyod. Uy! Mahal na papakinggan mo na wala iba, DJ Kim Chino at syempre hanggang 9 PM ako o sinasabi nating 6 to 9. Diba? At syempre, hindi lang sa maling desisyon sa buhay. Minsan, masasabi ko rin na talaga nga namang mabalik tayo sa maling tao na yan. May mga maling tao na talaga nga namang sila lang ang gusto nilang tama.
Imagine mo, maling tao pero gusto nila sila tama lagi. Minsan meron na palang tawag dun o sabihin na natin, meron na palang term para sa mga taong ganyan. May mga taong narcissist kung maituturing. Narcissist, ano ibig sabihin nun? Sila gusto laging tama. Kaya kung jowa mo, kadate mo ay talaga nga naman pasok sa banga, ibibigay ko yung senyales Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, ibibigay ko yung mga senyales na talaga nga naman yung tao ay narcissist. Na talaga nga naman wag mo nang ituloy. Naghahanap ka lang ng trauma o di kaya sasaktan ka lang yan o di kaya gagamitin ka lang yan. Makinig ka maigi ikaw ito na ang unang senyales na talaga nga namang si Kim Chino ay parang nilalamig. Buti na lang mag-weekend para magkaka-flu pa ata ako. Anyway, balik na tayo sa senyales na ang tao ay narcissist. Narcissist yan kapag merong main character energy but in a negative way. Ano ibig sabihin nun? Narcissist ang isang tao kapag gusto niya siya lahat ang topic. Imaginein mo kapag kausap mo, hindi interesado sa'yo, kundi interesado na ma-impress ka sa mga kwento niya sa buhay. Diba? Mahirap yung ganyan. Mahirap makarelasyon. Sa dating pa nga lang Kapag dating, hindi ka makapagsalita. Kapag dating, puro siya yung topic. Ay nako, hindi na getting to know with each other dyan. Oo, ang gusto lang niyan, tagapakinig, diba? Taga-suporta. Pero kapag nasa relasyon na kayo, ay nako, sa kanya na umiikot ang mundo nyong magjowa. Narcissist ang tawag doon. Diba? Usually pa, kapag may main character energy sila, nauuhaw yan sa mga validation. So, madalas, humihingi yan ng papuri sa'yo. Di ba? Manghingi yan na talaga nga namang naiinis kapag hindi mo napapansin. Ay nako, yung mga ganyan tao, arugain. Gusto mo pa ba ng another responsibility sa buhay mo? Di ba? Kung ganito ang senyales ng ginojowa mo ngayon, nilalandi mo o di kaya sasagutin mo, baka it's about time para i-dispatcha mo na sa buhay mo. Ang dami na natin problema, di ba? Pinroblema nga natin yung ulan ngayon na bigla-bigla na lang lumalakas tapos magbabaha. Magdadagdag ka pa ng isang responsibilidad sa buhay mo, yung taong narcissistic, di ba? Kaya ako sa iyo, hanggat maaga, tumakbo ka na. Isa pa lang yan sa senyales. Tignan natin kung pasok 3 or 3/3 ang qualification ng jowa o kalandian mo ngayon na talaga nga namang siya ay narcissist. Okay? Hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Timely and relevant. Bigyan kita ng River Maya. Here's Ulan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, mapaaraw man yan
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin,
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko.
Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag
pag hinabol ko. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Ay! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya.
Kimchi Chino! Opa. At sa gabing maulan, ay talaga nga naman kailangan mo ng kayakap, kailangan mo ng kalambingan o di kaya kabembangan. Biro lang, mahal. Nagbabalik na po walang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programang Chini Talks, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At ikaw na nakikinig ng radyo, gusto lang kitang imbitahan. Kung ikaw ay gustong makipagkulitan o makita si Kim Chino, aside sa napakikinggan, kami po ay naka-live sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya pwede kang pumunta ron, mahala. Anyway, balik na tayo sa Chini Talks, usapang pag-ibig. At ang pinag-uusapan natin ngayon yung mga narcissistic, yung mga narcissist. Ano ba ibig sabihin nun? Ito yung mga taong mataas ang tingin sa sarili, na talaga nga naman kahit anong gawin mo hindi ka mananalo kasi sa tingin nila sila lagi ang may tama, pero deep inside may tama sila sa utak. Uy, minsan hindi nyo lang alam or hindi lang kayo aware na narcissist na yung tao or narcissistic na siya. Kasi nga, hindi pa kayo fully informed sa mga senyales o pag-uugali nila. Kaya tonight sa ating Chinitox, yan ang goal ni Kim Chino para iwasan ang mga maling tao, iwasan ang mga narcissist. Kaya tonight, ibibigay ko ang 3 senyales na ang tao ay narcissist. Kaya wag mo nang tikman. Wag mo na. Anyway, unang-unang senyales, sabi ko kanina, narcissist ang tao kapag may main character energy. Very negative hindi yung main character na talaga nga namang gustong may patunayan sa sarili. But may patunayan sa lahat ng tao. Diba, ano ibig sabihin nun? Yung halos lahat ng usapan, gusto sa kanya lahat ang topic, ang spotlight, uhaw na uhaw sa validation, na talaga nga namang gusto siya lagi ang bida. May mga taong ganyan, bida-bida, kahit dun sa relasyon nyo. Imaginein mo kung ikaw ay nasa relasyon tapos lahat ng topic, lahat ng puntos ay talaga nga namang kanya. Relasyon pa ba ang tawag dyan o pananampalataya sa isang tao? Di ba? Kapag nararamdaman mo yun na uhaw siya sa validation, kailangan lagi mong pinupuri, kailangan lagi mo sinasabing ang galing-galing niya, ay nako, jowa mo o asawa mo narcissist, may problema dyan, may mali dyan. Huwag mo i-tolerate, kaya ka nasasaktan. O ito, pangalawa, narcissist ang isang tao kapag walang empathy. Ano ibig sabihin ng empathy? Meron lang ako panty. What? Yung iba yung empathy sa panty. Ang empathy, mahal, yung parang kapag may problema ka, hindi binabaliwala Hindi ka pinakikinggan. Kumbaga, ibinabalik sa sarili niya yung usapan. 'Di ba? Meron na nga problema, meron na nga nangyayari. Wala ka man lang empathy sa akin, sa nararamdaman ko. 'Di ba? Ini-invalidate yung mga nararamdaman mo at gusto niyang ibalik yung spotlight sa kanya. So kung ikaw ay nasasaktan, sasabihin niyan, ako nga mas nasasaktan, pakinggan mo muna ako. Mga ganong bagay, di ba? At the end of the day, it's about sensitivity. Minsan, kailangan mo makiramdam, kailangan mo makiempatya sa jowa mo, sa asawa mo. Kasi hindi laging iikot ang mundo. Kunwari sa relasyon nyo, no? Hindi laging sa'yo ang dapat na atensyon, na oras, na pagmamalasakit. Di ba? May mga ganyan tao may mga ganyang relasyon na talaga nga namang gusto lagi sila ang kinikilingan. Hindi nga pwede yun. Anyway, dalawa pa lang yan. Pero shoutout ko muna si Big Boy, driver ng isang van na papuntang Tansa, Cavite. Galing silang Alabang. Shoutout din natin yung mga nakikinig. Magsiingat kayo, maulan, magpayong kayo, magkakasakit pa kayo niyan. Wala na nga kayong jowa. Ingat kayo dyan. Mahal kayo ng 90.7 Love Radio Manila. Pati na rin si DJ Kim Chino. Maraming salamat sa pagtutok
Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At dahil maraming nagko-commute at maraming nauulanan, bigyan ko kayo ng after image tag-ulan. Kaya mahal, wag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat kayo, mahal. Minsan na kayo nag-uisa, walang makasama. Nagiulumbay di mako. Mahal, I'm back. Maayong gabi. Sinoutout ko na yung mga nasa biyahe Anyway, usapang narcissist tayo. Kamusta kayo? Maayong gabi. Gusto ko lang ng Jollibee dahil bida ang saya. Diba? Dapat Jollibee lang ang hinahangad nyo. Uy, nandiyan na si Alexander. Sino to? Waiting sa live. Uy, maayong gabi, Alibay. Hi, Cherry. Nandiyan na si Louie, hello. Ngunit di ka mag-isa, kaibigan. Ito na nag-comment na ang ating mga mahal. Sabi ko, ano ba yung mga sinyalis ng narcissist? Kasi for sure, sa talambuhay nyo, may mga tao kayong na-encounter, nakilala, natikman, na red flag at sinasabi nating narcissist pala, na laging siya yung tama, lagi niyang ini-impose na dapat siya'y masunod. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang mga kasagutan nyo, tama yan. Basahin na natin. Sabi dito ni Ray. Ay nako, narcissist kapag nangongontrol. Uy totoo yan yung nangongontrol na mawawalan ka na ng desisyon sa buhay. Mawawalan ka na ng mga tamang gagawin kasi at the end of the day gusto niya siya ang masusunod. Huwag kayo magpa-control, hindi kayo TV. Di ba? Jojowa kayo, remote control. Hindi kayo robot. Sabi ni Louie, narcissist siya kapag laging pa-victim. Diba? May mga ganyan kapag sinabing pa-victim, sila yung nagkasala, sila yung pwede ba magsabi ng gagi dito? Diba? Sila yung may kasalanan, sila yung ng babae, sila yung ng lalaki, sila yung nagloko, sila yung hindi na kontento, pero kapag nagharapan sa kwento niya sa mga tropa niya, kaibigan niya, siya ang inapi. Ay nako. Narcissist yan. Narcissistic din yung laging nananalamin. Diba? Meron din gwapong-gwapo at gandang-ganda sa sarili. Good at work muna bago kuda, sabi ni Abby. Ito, narcissist din kapag hindi marunong tumanggap ng kritisismo. Simpleng po na lang ay maaari na niyang gawing personal para sa kanya. Ay, may ganun nga, no? Totoo, no? Na minsan, iba kasi yung kritisismo sa panlalait talaga eh. Minsan yung kritisismo binibigay yan ng taong may concern sa'yo in order for you to improve, di ba? Pero kapag hindi marunong tumanggap ng kritisismo, ay nako, sinasabi nila, I'm good enough. Or I'm perfect the way I am. Hindi ko kailangan ng opinion mo, hindi ko kailangan ng mga advices mo, hindi ko kailangan ng improvement sa sarili ko, hindi ko kailangan i-develop ang sarili ko kasi okay na ako. Yan. So mahirap yun, lalo na kapag sa relasyon, di ba? Wala namang perfectong relasyon.
hindi rin naman lahat ng relasyon na kailangan stable lang, stagnant. Ay naku, walang patutunguhan yung relasyon na ganun. Diba? Bakit anong problema ni Titan Jello at ano yung brother? Go, sige lang. Go lang. Yung sa'yo na narcissistic ay kulang sa empathy. Tama yung sinabi mo kay Yes! Walang empathy. Hindi sensitive sa nararamdaman mo. May problema ka na nga, malungkot ka na nga, hindi ka pa kinakamusta. Ganyan yung ginawa sa akin ng ex ko. What? Hindi na ako okay. Di man lang sinabi or di man lang tinanong kung kamusta ako. Shoutout natin yung mga nasa relasyon dyan pero hindi kinakamusta ng mga jowa at asawa nila. Alam ko ang pakiramdam na akala nila okay ka pa. Hindi ka na pala okay. Ano pa kapag narcissist yan, kapag mainit sa umpisa, malamig na habang tumatagal. Simula sobrang sweet, tapos mapagmahal, yung love bombing na matatawag, pero kinalaunan, nagiging mapanlait, nanunumbat, wala nang pakialam. Oo. Uyang, so far naman, wala namang, hindi pa ako napunta sa relasyon na may sumbatan. So far. Swerte pa pala ako, no? Wala pa ako nung relasyon na stop the car. Wala pa gano'n. Stop the car. Wala pa yung away-away sa biyahe. Kasi kung ako yung kunwari ako yung driver, no, ako yung jowa mo. Kapag sinabi mo stop the car, hihinto talaga. Hihinto ko talaga yung kotse, lalapag talaga kita. Huwag niyo ako lalo kapag nagdadrive ako, ibang tao pa naman ako kapag nagdadrive ako. Sabi ni Chean, okay lang kahit wag na niya kung kamustahin. Kaya ko mag-isa. Ayan, yung mga sanay na maging single. Sabi ni Louie, stop the car. Yung parang kanya yung car, hindi naman sa kanya. Uy, may mga ganun, no? Hindi ko nga alam kung nangyayari ba talaga yung sa totoong buhay, eh. Yung stop the car o sa lang. Sa Wattpad lang. Sabi naman dito ni Jenna, pakiramdam niya special siya lagi or special siya. Naniniwala siya na mas magaling o mahalaga siya kaya gusto nilang pakita na I'm worth it. Magaling ako, marami akong kayang gawin, 'di ba? Kaya dapat ma-impress ka sa akin. May mga ganoon. Depende rin sa depende rin sa kinalakhan mo eh. Ako magi-stop the car, mahal pa. Ako magi-stop the car, mahal pa masahe. Tanggapin, sabi ni Arlene, tanggapin kung ano ako at basta mataas ang performance. Ano yung mataas? Ano yung performance na pinag-uusapan natin dito? Kapag ba nag-stop the car, red flag na yun. Hindi ko pa kasi naranasan eh. Hindi ko pa naranasan ng magka-jowa na nagpapa-stop the car. Pero kung magkaroon man, bibigay ko yung gusto, yung request na stop the car. Lapag kita sa gilid. Uy, Chean, Louie, kausapin niyo si Alex, kinakamusta kayo? Nandiyan si Mubli. Hello Mubli, maayong gabi. Sabi naman ni Bayani, yung sense of entitlement po, isa pang sign ng pagiging narcissist. Oh, yung mga akala nila sila yung main priority mo sa buhay. Gusto nila sila yung mundo. Yeah. May sakit ka ba, Che? May sakit ka? Sabi ni Louie, totoo yung nagdedepende sa kinalakihan na environment. Pero ang akin lang naman dyan, kung may problema ka sa bahay o kung meron kang pinagdadaanan sa bahay, huwag mong hayaan makaapekto to sa ibang tao.
'Diba? Kumbaga, fix your issues, brother, sister. Fix your issues. Pagalingin mo yung sarili mo. Ayusin mo yung sarili mo. Kumbaga, isolve mo yung mga problema mo. Huwag ka naman dadamay ng mga inosenteng tao. Maraming ganyan yung naghahanap ng, for example, naghahanap ng love life, naghahanap ng jowa, naghahanap ng makakasama sa buhay, tapos iaasa yung mga trauma, iaasa yung mga daddy issues, mommy issues sa ibang tao, sa partner, sa jowa, kaya ang ending, yung nakukuha nilang tao nagkakaroon ng responsibilidad. Kumbaga, gamutin nyo muna yung sarili nyo. Lagi ko sinasabi, gamutin nyo muna yung sarili nyo bago kayo pumasok sa relasyon. Make sure na naka-move on na kayo. Make sure na wala na kayo emotional baggage. Make sure na gusto nyo na talagang pumasok sa relasyon. Ready na kayo. Hindi yung iaasa nyo sa panibagong relasyon yung paggaling nyo sa mga trauma nyo. Gigigil na naman ako. Tsaka na ako magjowa pag may jowa na crush ko. Pwede, no? Minsan yan din yung dahilan Yan din yung dahilan ng pagiging broken-hearted natin. Ang heartbreak natin, minsan yan din yung dahilan. Kapag nagka-jowa na ang crush natin. Kapag may hinard launch na yung mga crush natin, no? Yan yung nakakapanghina eh. Sarili muna bago iba. Tama. Gamutin nyo muna yung sarili nyo bago magjowa. Saka na ako magjojowa kapag may jowa na si Kim Chino. Ay naku, sa ganito itsura wala ka nagkakagusto eh. Siguro kay Boy D marami. Ilan ba jowa mo, Boy D? Boy D, ilan jowa mo? Narinig nyo ba yung sinabi? Di ba, nagtatanungan tayo, Joe. Narinig nyo ba yung sagot? Narinig nyo ba sagot ni Boy D? Marami nagkakagusto niya kay Boy D. Mukhang babaero eh. May ganun tao, no? Babaero energy. Pero sabi niya, isa lang daw yung jowa niya. Isa pa lang. Isa pa lang. So parang may balak pa naman. Ano yan? Lakasan ang sagot. Isa pa lang daw. So promise, I will love myself na. Dapat lang naman. Di mo alam kung gusto ka niya. Tsaka ka na ako magjowa, Kim Chino. Dadagdagan pa. Diba, yung sagot parang dadagdagan pa. Ingat kayo sa mga ganun kapag tinanong kung ilan yung jowa. Kamusta na kayo, Alexander? May sakit? Sino ba may sakit? Sino ba may trangkaso? Si Alexander ba na lagi nagsiswimming o kayong dalawa Louie at Chean? Hindi ko rin alam Sabi naman dito ni Rika, manipulative. Isa rin yan sa mga senyales na narcissist. Maaring gumamit ng mga guilt tripping. Yung mga pang-guilt trip daw, natas na nanakot. Tapos pambobola para makuha yung gusto niya. Ang dami talagang red flag na ugali, no? Anyway, mahal. Oras natin 7:50. Oo, usapang narcissist pa rin tayo hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino, ha? Pero gusto ko lang sabihin na maraming salamat. Happy Friday. Oo, magpagaling ang mga nakababad sa swimming pool at may mga trangkaso.
Buti na lang Saturday bukas. Feeling ko magkakasakit ako, naulanan din ako. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Tumutok na kayo sa radyo ulit. Maraming salamat, mahal. Happy weekend. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Neo. Matagal na po akong tagapakinig pero hindi sumasagi sa isip ko na isang araw susulat din pala ako sa inyo. Gusto ko po kasing ibahagi ang isang simpleng pangyayaring nag-iwan ng mabigat na aral sa akin. Baka po sakaling kapulutan ng aral ng mga tagapakinig ninyo. Ganito po kasi, ilang araw bago ang sweldo, bigla akong nakatanggap ng notification mula sa isang payment app. May pumasok na 1,000 sa account ko. Napaisip ako kung kanino nang galing. Wala naman akong inaasahan. Wala din naman akong hinihintay na padala. Yung pagtataka ko na palitan ng tuwa. Sino ba naman ang hindi? Magandang biyaya yon, lalo na at petsa de peligro. Hindi nagtagal may pumasok na mensahe. Halatang natataranta at nag-aalala ang nagpadala. Nagkamali raw siya ng send kaya pakibalik ko daw yung pera. Kailangan daw yon nung padadalhan niya. Ilang beses kong binasa yung mensahe. Actually, ramdam ko din yung pakiusap. Dama ko yung urgency sa likod ng bawat salita. Pero sa kabila noon, hindi ako nagpatinag. Pinili kong ipagpaliban. Pinili kong wag pansinin muna. Para bang kinumbinsi ko yung sarili ko na okay lang naman siguro at maliit na halaga lang naman. Hanggang sa tuluyan ko nang inangkin ang perang hindi naman talaga para sa akin. Lumipas sa mga araw at nakalimutan ko na ang pangyayaring yun. O baka mas tamang sabihing pinili kong kalimutan. Pagdating ng sweldo, nagpadala ako ng monthly allowance sa nanay ko sa probinsya. Pagod ako noon at antok na antok. At dahil kada kinsenas ko namang ginagawa, naging muscle memory na. Hindi na po ako nag-check. Napindot ko na ang send nang mapagtanto ko na ibang numero ang napadalhan ko. Ibang pangalan ang lumabas pagkatapos kong magpadala.
Bumilis ang tibok ng puso ko. Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa akin. Agad akong nag-message, nakiusap, nagpaliwanag, umasang mababasa, mauunawaan at maibabalik ang 5K. Pero wala. Walang sagot. At ilang sandali pa, tuluyan na akong blinak. Doon ko naramdaman ang bigat ng pakiramdam na wala kang magawa. Yung pakiramdam na umaasa ka sa kabutihan ng iba pero hindi mo nakukuha. Bigla ko tuloy naalala yung 1,000 at yung taong nagkamali din tulad ko. Doon ko naunawaan na hindi swerte ang pagtanggap ng bagay na hindi para sa'yo. Minsan, sinusubok ka lang. Sinusukat kung anong klaseng tao ka kapag may pagkakataon kang pumili, lalo na kapag walang nakakakita. Masakit isipin na nawalan ako ng 5,000. Pero mas masakit isipin na minsan, ako din na naging dahilan ng ganong sakit para sa iba. Kaya, binalikan ko yung una. Hinagilap ko ang mensahe. In-unblock ko ang number at walang pag-aalinlangan, ibinalik ko ang 1K na hindi naman talaga sa akin. Pinili kong itama kahit papaano ang pagkakamali ko. Kaya kong kitain yun. Pero yung konsensya, kapag pinabayaan kong masanay sa mali, unti-unting babaguhin ang pagkatao ko. Hindi dahilan ng kakapusan para hindi maging tapat. Lahat tayo ay nagkakamali pero hindi lahat pinipiling itama yun. Sana sa susunod na may dumating na sitwasyon na tulad nito sa atin, piliin natin na maging tama. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Neo. Neo! Ito nga ang kasabihan. What goes around, comes around, diba? Life is a boomerang. Yan. Ganun talaga. Nangyayari talaga. Oo. And At masakit talaga pagbabayaran mo on a high price. Correct, oo. Literal talaga eh. Diba? At ganun din, on a positive note, ganun din naman pagdating sa kabutihan. Diba? Ang balik sa'yo is also 1,000-fold. Diba? Ganun naman din yun. So, kung pipili ka ng babalik sa'yo ng 1,000-fold, anong pipiliin mo? Yung mali o yung tama? Anong pipiliin mo? Yung itim o yung liwanag? Correct. O, diba? Alin ang pipiliin mo? Choose your battle. Choose your fighter. Oh, tsaka hindi lang ito hindi lang ito kay Neo kasi pati yung nanay niya nadamay na nag-i-expect ng pera. Correct. So ito yung consequence ng mali, ng kasalanan, madadama yung buong pamilya. Tama. Sabi nga hanggang 4th generation eh. Yan. Pero pag i-bless ka naman pag gumagawa ka ng tama, 1,000-folds naman. Oo, diba? nabe-bless din naman yung susunod na mga henerasyon. Correct. Oo. Kaya nga minsan iniisip namin ni Diego, sa dami po ng mga pinagdaanan namin, ano po kaya yung ginawa ng mga ninuno namin? Ano kaya mga pinagagawa ng mga ninuno namin? At may mga ganito kami mga matitinding pagsubok. Alam mo, ang maganda dito is that natuto tayo. Correct. Yun na lang naman talaga yun. Nabuksan yung isipan natin. Correct. Na yung mga generations na in the future na mula sa atin, diba? May iwas na sila sa mga... Hopefully, kung naitatama na natin yung mga ibang mga kamalian, diba? Hindi naman natin masasabing talagang kaya nating itama ang lahat kasi hindi naman tayo perfecto kasi hindi tayo Diyos. Pero at least alam natin na kung ano man yung mga ginagawa natin at kinikilos natin ay meron pong epekto sa mga taong nasa paligid po natin, 'di ba? And good lang kay Neo kasi binalikan niya pa eh. Correct ka. Kumbaga trinay niya pang itama. Ganun talaga in life mga kabisyo, may mga tinatawag na tuition fee. At yung tuition fee, correct. You have to learn the hard way. Totoo. At narinig natin ng mga saying dati. yung ganyan talaga ang tuition fee. Consider it as tawag doon, yung learning. May presyo talaga ang pagkakatuto natin. Ganyan. Ganun talaga yun pag nasa UE ka. University of Experience. Correct, diba? At yun naman yung pinakamaganda doon. Kapag nakagraduate ka, actually,
Actually, feeling ko wala pa nakaka-graduate sa sa UE eh. Oo. Kasi lifelong naman po Tuloy-tuloy yung pa rin experience, diba? Ang nangyayari lang, tumatalino lang Ayan, tayo habang masteral. correct ka. Tumatalino, nag-masteral, pumi-PhD, pero wala talagang tunay na nag-graduate kasi habang buhay tayo, nasa University of Experience po tayo. Tama. Ganun lang talaga. At least lang next time, 'di ba? Alam na natin na mali. Tsaka kung halimbawa tayo po ay nagdasal na Lord, sana po ibigyan niyo po ako ng pera kasi kailangan. Tapos may nakita ka po na wallet, na alam mong yung wallet na yan naiwan nung kaalis lang na ali. Huwag mong isipin na yung wallet ay yung sagot sa dasal. May sungay pa yung nag-iwan. Correct! Diba? At ayaw natin na nakukunin mo yon, diba? Kasi, ibig sabihin, ikaw na yung magtutuloy ng sungay. Ano na lang yung simpleng gawain na lang dati na feeling mo tuso ka, wise ka, na halimbawa, nagkamali ng sukli. Ayan. Yung sobrang sukli. Tuwan-tuwa ka pa eh. Pero yun pala, may kapalit pala siya na may kapalit talaga siya na consequence. Meron eh. Oh, dati tuwan-tuwa ka pa. Ay, naisahan Correct. ko. Meron eh. Meron talagang ganyan. Meron siyang, alam mo, natatandaan ko bigla ko lang naalala. Ang pinaka first na memory ko sa karma o kaya sa ganyan na what goes around comes around was nung bata ako na hindi ko makakalimutan kasi umihingi sa akin ako yung panganay, 'di ba? Yung nakababatang kapatid ko ng chippy, kumakain ako ng chippy. Chippy baka naman. Favorite namin yung red. Ayan. So, umingi siya sa akin, di ko talaga binigay. Tapos tinago ko talaga, pinagkatago-tago ko sa cabinet, ganyan. Inakyat ko nang hindi niya maabot kasi mas matangkad ako sa kanya, ganyan. Yung next day na nakita ko yung chippy, ang dami na pong kagat ng daga. Ang ending, Si Mabait yung... correct, si Mabait ang nakinabang. Ang ending, yung nakinabang yung daga, hindi ko napakinabangan. Tapos hindi pa natapos doon. Nagtuloy-tuloy pa. Bukod sa hindi ko na nakain yung chippy, natandaan ko that day yung yung ninang ko bumisita sa bahay namin, nagbigay ng 500 sa akin. So yung 500 pesos nilagay ko sa likod ng shorts ko. Tapos hindi ko napansin, hindi ko siya naalala, nilagay ko sa likod ng shorts na hindi sa bulsa ha. Yung inipit ko Yung lang, sa bata garter ka eh. lang. Oo, Sa garter bata lang. ka eh. Parang hindi ko alam kung gagawin ko dito. Wala ka pa namang wallet talaga pag bata ka, 'di ba? So nilagay ko doon, iniisip ko kung saan ko ilalagay or baka bibili kong candy, parang gano'n. Nag-CR ako. Paghubad ko ng shorts, hindi ko naalala na nandun yung 500. Tapos, yung pag-flash ko, hindi na ako tumingin. Parang diretso flash. Ayun. Andun na siya. Nung pagtayo ko, nakita ko, sabi ni Ninoy, bye! Paalam! Mabuti man lang kung nandun siya sa yung... Wala na eh. Nandun na siya sa dulo. Paalam. Huling paalam. Si Ninoy naging Rizal. Huling paalam. Tapos yun yung parang first lesson ko sa, na kapag ka madamot ka, may mga, parang yun yung naalala kong sa utak ko nung bata ako eh. I don't remember how old I was, but I was very, very young. Grade school, elementary. Na yun nga, na pag madamot ka, pag hindi ka marunong mag-share, may mga hindi magagandang bagay na posibleng mangyari sa'yo. So, naintindihan na namin, kaya ganyan ngayon yung Nicole Yala, sobrang dahil maaga siya nag-enroll sa University of Experience. Isipin mo, ang tinatanggap lang sa University of Experience mga college students. Ako, grade 3. Pumasok na. Ang aga. Advance. Alam mo na. Ganon. Pero Kaya yun yung first lesson ko na, okay. So pag nagdamot ka pala, hindi pala to maganda. Parang yun yung tandang-tanda ko talaga noon. So tumatak yun sa'yo. Tumatak yun sa akin. Kaya si Nicole nabubudol. Correct. Kabibigay. Ang problema ko naman po ngayon, yun naman po yung patuloy kong inaaral sa University of Experience. Masteral na. Kabibigay, 'di ba? Minsan napupunta sa nasa scam na. Ay, ganun po talaga, natututo. Yan. In life we always learn, mga kabisyo. Basta ang pinaka-importante sa lahat, we always lay down our rights. Correct. Diba? Kagagaling lang natin sa Holy Week. Yun naman yung pinaka-message ng cross ni Jesus Christ eh, 'di ba? So, mas unahin yung iba bago yung sarili mo. Totoo. Try natin kasi hindi naman madali talagang gawin yun. Mahirap siya. Mahirap kasi naturally selfish tayo. Correct, Iisipin talaga natin yung sarili natin. Sarili muna natin. Sarili bago ang iba, di ba? Pero lalo pa sa panahon ng krisis, mga kabisyo, iisipin din talaga natin yung iba. Kaya hindi rin para, kunyari, may mga nagsungit sa'yo tapos papatulan mo. Wag na. Kasi hindi mo alam ang dahilan kung ba't siya masungit ngayon.
Ay. Hindi, actually, alam mo yung dahilan ba't siya masungit ngayon? Kakapagas niya pa lang. Kaya siya masungit. O siya, salamat na marami sa pagtutok mga kabisyo. Araw ng kagitingan, mabuhay ang mga magigiting. Tama. O hanggang dito na lang muna po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Oh, actually yun yung pinag-usapan namin nung kamakailan lang. Sabi ko, kasi mga kasama namin sa church, sabi ko, ang pinakaano talaga dyan, dapat ilabas mo yung sarili mo pag may isang sitwasyon. Kasi kung nandyan yung sarili mo, mas uunahin mo yung karapatan mo eh. Sarili mo talaga. So sabi ko, ilabas mo muna, tapos tingnan mo kung bakit masungit siya. May context yan eh. May pinanggagalingan may dahilan. yan eh. May dahilan so bago kung ba't mo siya husgahan ganyan. yung tao, alamin mo muna kung bakit siya ganyan. Ang mahirap lang po kasi talaga, we don't come out with labels eh. Yun yung sinasabi ko lagi. Wala namang placard na nagsabi. Walang subtitle. Inabuso ako ngayong araw na ito or naloko ko sa pera ngayong araw na ito, maging mabait ka sa akin. Wala eh. Ayan. Talagang siguro general rule lang na may dahilan ng lahat. Bakit ganyan siya umasta. So, intindihin na lang natin. Lalo na in this time of crisis. Ayan. So, yung ganun ang gawin nating practice. Hindi siya madali Hindi. So, it's a practice. Kung makasabi naman kami, kala mo ginagawa namin. So, kinakailangan mo lang mag-relearn. Yung utak mo na every time na tao, kahit masungit pa yan, tingnan mo may pinagdadaanan. Ano kayang kwento niya? Anong backstory? Oo, yan. Context, please. Oo, Ganon. context, may importante yung context. Oo, context. Anong dahilan? Para hindi tayo makapaghusga ng tao. True lalu. O siya, salamat na marami mga kabisyo. Ingat po kayo today. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob.
Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. Kimchi Chino! Opa. Kahit maputi na ang buhok ko. Uy, ang sarap ng ganun, no? Na talaga nga namang kahit tumanda ka, kahit maputi na yung buhok mo at kahit hindi ka perpekto ay talaga nga namang nandyan pa rin yung tao, 'di ba? Very rare. Very, very rare. Bulol ka ba, Kimchi? Anyway, mahal, nagbabalik po ang Spicy Opa mo, DJ Kim Chino, sa kanyang programang Chinitok Usapang Pag-ibig. Oo. At di ba nga pinag-usapan natin dito ang isa sa mga red flag na tao, ang tinatawag nating narcissist. Oo. Ito yung mga taong sobrang self-centered, makasarili, tingin niya ay talaga nga namang siya yung sentro ng universe. Yun. Oo. Yun sila yun, narcissist. Kaya tonight, ibibigay ko yung senyales na talaga nga namang ang tao ay red flag, narcissist, para at least hindi mo na tikman. Hindi mo na sugalan, di ba? O, recap na tayo. Sabi ko kanina, una, mahal, narcissist yan kapag may main character energy. Ano ibig sabihin nun? Yung gusto niya, siya lagi yung bida. Kumbaga sa kwento, laging siya ang topic. Hindi ka na pinagsasalita. Uhaw sa validation. Ano pa ba? Yung talaga nga namang gustong puriin mo siya lagi. Diba? Mahirap yung ganyan. Mahirap yung mga taong nagsasabi, makinig ka muna, nagsasalita ako. Wala ka ng opinion. Diba? Mahirap yan. Mahirap mapunta sa relasyon na ganyan. Kaya kung sa tingin mo isa siyang narcissist, baka oras na para tumakbo. Pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, narcissist yan kapag walang empathy. Kumbaga, hindi or walang pakialam sa mga nararamdaman mo. Diba? Ganun ka basic. Kung pag may problema, dinidismiss niya yun. Diba? Ibinabalik sa kanya yung sarili. Or ibinabalik sa kanya yung usapan. Wala nang opportunity para mag-voice out ka ng nararamdaman mo. Kumbaga, sarili niya lang ang iniisip niya kahit emosyon. Diba? Ang hirap nung ganyan, Ang hirap kapag hindi nararamdaman ng jowa, ng partner mo na may mali na sa relasyon. Ganyan ang ginawa sa akin ng ex ko. Akala niya masaya pa ako, akala niya okay pa ako, akala niya kaya pa ng relasyon namin, pero at the end of the day, ako lang pala ang nagtataguyod at may gusto nito. Ito, pangatlo't panghuli, mahal. Narcissist niya kapag laging tama. Perpekto ang tingin sa sarili. Di ba? Hindi na tumatanggap yan ng pagkakamali. Kapag may problema, ikaw ang dahilan, ikaw ang may kasalanan. Kasi perpekto siya. Di ba? Ikaw yung may pagkukulang. Narcissist siya kapag sinabi, kaya ako nagloko dahil sa kakulangan mo. Diyos ko po, ang sarap suntokin ang mga mukha ng mga ganyan. Diba? Usually manipulative yun eh. Yung gumagamit ng guilt, diba? Nananakot, ng bobola para makuha yung gusto niya. Manipulative, narcissist, diba? Yan yung mga katangian or senyales na dapat mong iwasan sa tao. Iwasan mo yung narcissist. Iwasan mo yung maling tao para at least hindi ka nakawawa lagi. Uy, kapag paulit-ulit kang failed relationship, baka pag paulit-ulit kang nasasaktan, pag paulit-ulit kang nagmamahal sa maling tao, minsan sa'yo na rin ang problema niyan. Diba? Kaya dapat maging attentive tayo, maging mas maalam. So kung saktan ka ng maling tao, dapat meron ka mapipick up na lessons. Diba? Hindi naman pwedeng bawat relasyon lagi ka nalang kawawa.
Oh, 'di ba? Step up din, talinuhan din. Tatalinuhan din natin sa pag-ibig, hindi lang sa school, hindi lang sa trabaho, sa pag-ibig din. Kasi it's a lifetime partner na talaga nga naman kailangan nating makuha sa buhay, okay? Sige na, ako'y sisibat na mahal. Maraming salamat sa mga sumubaybay. Pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan, Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Happy Friday weekend. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba kayo memorize yan? Basic. Ingat ang lahat. Metro's #1 Love Radio. Basic!